Good evening mga langga. Okay, ready for it na. Yan. Bait ng asawa ko. Ngayon lang to mga langga. Okay. Lunch time. Ay hindi, dinner time. Hindi, dinner time. Anong lunch? Ito yung ulam namin. First, atay na, ano nga ito? May balon-balunan? Oo. Atay with balon-balunan. Pangalawa, eto siya, kanina din namin naubos, sayang naman. Ano to? Sayuti with giniling. At saka number 1, my favorite, tuyo. Yan. Tapos, the best mga langga, pag may tuyo, kailangan may suka. So, yan. Tara, kain. Busy yung asawa ko. Shout out po pala kay Kuya Kaligatan. Gusto mo Kuya Kaligatan? Kay Tol GM, kain ng kain, di daw ako tumataba. Tol, kung alam mo lang, mataba na ako. Wala ko ba brush ako? Maalat yung ulam. Lahat maalat. Siya yung nagluto.
Inggit ka, Bits, no? Pwede din naman pala. Hmm? Naguruan ba ito ang gulit ba? Hmm? Naguruan ba ito? Yan? Ako lang magulit. Ayaw. Yan. Ako din naman, pero ako mag-isip ko dito. Gusto mo na makita. Eh, wala kumakain sa tinita. Yeah. Ay. Kumakain sa tinita.
lilikpit mga langga. Ah. Hindi. Run. Lipit ka na. Lipit ka na. Ikaw. Nasa mo. Ikaw. So, huwag niyong kalimutan mga langga, i-like, subscribe, and share. Tsaka, click na din po natin mga langga yung notification bell natin para kayo po ay updated po sa ating mga video. Ito. So, ayan po mga langga. Thank you so much po. Thank you po for watching po. Say hi ka mga. Hi. So, ayun po mga langga. Thank you po sa Team Nurse po, sa lahat po ng suporta po ng Team Nurse. Okay po. Support lang po tayo, Team Aspan. Bye-bye! Thank you!